Good morning sa 6 viewers. Ayan. Marasigan Channel 72 Ilo. Musta na kabayan? Cheating from. Ayan. Ayan. Shout out sa iyo. Marasigan Channel. Maraming salamat. Ayan. Meron ka ng jacket. Hello sa 16 viewers. Ayan. Good morning. Ayan. Alita ko sa iyong bahay. Marasigan Channel. Alita ko sa bahay mo. Ayan. Mag-play tayo ng video mo. Ayan, naka-play ka na. Meron kang arang. Ayan. Ayan. Meron kang 927 banana. Ayan, bibigyan kita ng 2 banana. Marasigan Channel. Ayan, meron kang 2 banana sa akin. Ayan. Good morning sa 7 viewers. Ayan, good morning. Up Thursday. Ayan, naka-play ka pa rin. Marasigan Channel. Ayan. Good morning 6 viewers. Ayan, good morning sa 9 viewers. Ayan guys, pasupport naman ng ating nakapin. Mababa po yung kanyang bahay. Ayan guys, pasupport naman si Marasigan Channel. Magbakas lang kayo para mabalayag kayo niya. Ayan, good morning sa viewers. Shout out. Welcome to my live. Ayan, sa mga bago pa lang pasok sa live ko, huwag kalimutan mag-subscribe kay Os, Kuya Otoy Cooking Bicol. Ayan, maraming pong salamat. Ayan guys, nakapin tayo. Support naman kay Marasigan Channel. Mababa po yung kanyang tahanan para makuha na niya yung 1,000. Malapit na makuha mo yung 1,000 banana. Ano na lang yung kulang mo? 70. Ayan guys, support naman. Support kay Marasigan para makuha na niya yung 1,000. Para siya sa KYT. Ayan sir, naka-play ka pa rin ha. Ayan. So ayan guys, sa gusto ma-play yung mga video, magbaba lang po kayo ng link o kaya mag-comment lang kayo sa aking live para mabalikan ko kayo. Good morning, Pabalan from CDO. Hello po at Ate Os, good morning. Ayan. Ayan. Good morning din sa iyo. Ayan. Bigyan kita ng damit. Ayan, Pabalan from CDO. Mayroon ka ng jacket. Salamat. Pagpasok. Ayan, very nice flower. Sinding support. Maraming po salamat. Ayan. Ayan guys, nakapin tayo. Pasupport naman si Marasigan Channel. Mababa po yung kanyang bahay. 927
Yan, marasigan. Malapit ka na ma-full pack ang yung video. Yan. Pabalan from CDO. Ayan. Ano ba may gusto kong i-play dito? Ayan. Ayan, marasigan channel. Malapit na matapos yung ano mo, yung video. Full packin ko ito. Sinunod ko dito i-play si Pabalan from CDO. Good morning po sa lahat. Ayan. Good morning po sa lahat from Pabalan from CDO. Ayan. Ayan. Dan full pack ka na. Marasigan channel. Ayan. Nandito na ako sa yung bahay. Pabalan from CDO. Ayan. Didikit ko sa iyo itong ano ko, Ninja. Ayan. I-play kita dito ng video. Ayan. Naka-play ka na po. Ayan, naka-play ka sa akin. Pabalan from CDO. Ayan, naka-play ka.
Ayan, good morning sa pro viewers, sa mga bagong pasok. Subscribe naman kayo. Maraming salamat. Ayan, ayan ma'am, pabalaan. Malapit ka na mapulpak yung ano mo, ang iyong video. Ayan guys, support naman sa nakapin natin. Tumarasigan. Ayan, dan full pack na yung video mo. Si, pabalan si Ramsidio. Ayan. Ayan, good morning sa viewers. Ayan guys, pasupport naman sa nakapin natin. Ayan, nakaplay ka ulit dito. Kabalan Trump CDO. Ayan, nakaplay ka. 2 video. Pangalawang thumbs up. Ayan.